Hi mga momshi! It's me again, Jenny, and welcome to my YouTube channel. At kung bago pa lang sa channel ko, isubscribe mo na yan! So in today's video mga momshi, I've decided to color my hair again, but today I will be using this eye color, hair color cream plus. Ewan ko, nakita ko lang siya sa TikTok mga momshi, and sabi ko nga sa sarili ko, hindi muna ako mag-hair color since gumagamit nga ako ng Novo Hair para mas tumubo yung hair ko. Pero ewan ko ba mga momshi, basta pag nakikita ko medyo nagda-darken na yung hair ko. Ayan, as you can see naman mga momshi, parang hindi mapakali yung kamay ko na hindi ko coloran. Hindi kulayan yung buhok ko mga momshi. Ewan ko, nasanay na ako na may kulay talaga yung hair ko. And ito yung laging nagpapakita sa TikTok ko mga momshi, yung eye color the brand. So meron ako ditong ash blue and then ash gray. So pagsasamahin ko na lang sila mga momshi, no? So mag-experiment tayo today, no mga momshi, kung ano yung magiging kalalabasan ng hair color na ito sa aking hair. So, pagsasamahin ko lang siya. And I've got this at the SM Star City San Lazaro Beauty section. And available din siya sa lahat ng Watsons. And of course, available din siya sa Shopee. So, ilalagay ko na lang yung link dyan sa ating description box para if ever na magustuhan natin yung color nito, alam mga momshi, is buy na kayo. It's only 70 pesos each, mga momshi. So, meron ako ditong ash blue, isa. Then, dalawa yung aking ash gray. So, without further ado, pagsamasamahin na natin silang. Tatag ko na siya, mga momshi. Hindi ko na ipapakita yung pagmumukha ko. And, tadaan! Meron tong kasamang gloves ng mga momshi. O, diba? Shala! So, ayan. Ito yung itsura niya. Sachet lang siya. Mga momshi. And, no need to mix na kasi. Yan na siya. Yan na yun. So, ayan. Tatlo. Dalawang ash gray, isang ash blue. Diba? DIY lang. DIY lang yung ating gagamitin. Ang gagawin. Kasi wala naman akong pampaayos ng hair ko. Kaya, tsaga-tsaga na lang sa DIY. Pagka-open niya, mga momshi, parang may compartment siya sa loob. Parang isang oxidizing lotion, tapos yung pinaka-hair colorant. So, pakita ko siya sa inyo. Ayan. Kaya kung makikita nyo, imimix pa pala talaga siya. May blinag na ako nito, mga momshi, pero hindi ko trinay sa sarili ko. Trinay ko siya dun sa kapatid ko. Ay. Yung pink, kaso hindi naman kumulay sa kanya yung pink totally, kasi nga, sobrang dark pa ng hair niya. Kaya pinatungan niya pa ulit ng panibago. So ngayon, parang nagpo-brown na. Wala lang, share ko lang. Daldal ko, diba? Hindi messy.
we're done na. And nandungis ko, no. So, ililib ko lang siya for 30 to 45 minutes. So, medyo makati siya sa scalp, mga momshi. Pero hindi naman siya makati lang. So, ayan, ang kalat ko, diba? So, babalikan ko kayo after 45 minutes. So, ito na siya, mga momshi. Ayan, nag-darken siya ng bonggang-bongga. Nag-dark siya. Pero, ayan, patuyuin muna natin siya, mga momshi. Ayan, tingnan natin kung ano yung magiging outcome niya. And try natin siyang pasinagan sa araw. Kung nag-color ba siya or hindi. So, this is how it looks like, mga momshi. Ayan, as you can see, nag-darken na yung buhok ko. Mukha na siyang healthy kahit super dry na siya, o diba? Mukha siyang healthy, mga momshi, kasi nga nag-darken siya, hindi na nahalata yung mga split ends dyan. And yan, kapag nakatapat siya sa araw, ayan, medyo nag-color ash talaga siya. So, ayan, hindi ko makita yung touch of blue. Puro touch of ash yung nakikita ko, mga momshi. Pero I super duper love it kasi nga, ayan, mukhang naging healthy yung buhok ko. Kahit na, ayan, puro split ends talaga yan sa baba. Diba? DIY lang yan, mga moms. Pati ng mukha. Wala for today, mga momshi. Kung nagustuhan nyo pa itong video na ito, please do subscribe to my YouTube channel and hit the bell button para mas updated pa kayo sa mga bago kong i-upload na mga videos. Thank you for watching. Bye!